Ayun na, you are preparing. Loading. Kasi nagpe-prepare siya. Tanggalin mo yung busis para hindi tayo marinig na sana dyan. Sounds ba? Tanggalin mo yung sounds. 8-9 ngayon. Ayan. Nay. Kita mo dyan yung ano mo. Hindi na sasakyan. Ano yan? Napindot ko ito lalo na pinipindot. Napindot ko yan. Gusto ko magsulat. Asan ba ang pagsulat dyan? Yan o, dito. Yan. Yan. Send mo na nga. Ito lang pipindutin mo. Kung wala ka makitang ganyan, dito lang pindutin mo. Yan, wala. Ito, i-click mo lang to. Yan. Oh. Nakasend na ba? Nasend na? Nasaan mo? Nakita mo? Ayun, dyan, ikaw makakakita niya. Hindi pa yata nasend eh. Nandito pa siya. Ay, send mo yun, i-click mo yan. Yun. Pag ikaw ang nagpipindot, iba ang kulay na lumalabas. Bakit yellow? Dapat lumaki. O kasi isa yung may-ari. Kung sulat tapos lalabas na yung ginaganyan pala. Yan ang sinasabing link. Ayun, Tatype ka. hindi pa ito. Pagtanggal ng busis. So, yan. Tingnan mo nga.
Ayun na. Camera up. Voice. Pag nag-if siya, Kasi di ba yung isa dito lang siya pag ginanyan. O yan o. Dilim. Alam ko yan yan. bakit ay napindot na? Yan naman nalagay mo. Tama na yun. Try mo lang ito, ano yun. Nandun pa rin. Wala na. Wala na sa Buti ka lang. Meron pa, meron pa. Meron pa. i-off ko na. Hmm? I-off ko na. Nag-off ka na? 7, 9. Pindutin mo yung pula. Seven minutes. 8. Patang segundo si Marase. Pagtamsak. Tapos na ito.